ng pagbabantay sa mga checkpoints sa Marawi City. Ito'y kasunod ng pagkaka-aresto kay Kayamora Maute na ama ng Maute Brothers. May ulat si Alan Francisco, live. Alan. Seguridad muna bago ang lahat. Ito ang pagtitiyak, Ralph, ng tropa ng pamahalaan sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan kontra sa Maute Group. Seguridad din ang dahilan kung bakit iniklara ni Pangulong Duterte ang martial law batas militar sa buong rehiyon ng Mindanao. Narito ang aking report. Ang dating mahigpit na seguridad sa mga magutungo sa Marawi City at mga kalapit na lugar, ngayon ay mas hinigpitan pa. Ito'y kasunod ng pagkakahuli sa tatay ng Maute Group na si Kayamora Maute at sa mga kasama nito sa Davao City. Paalala ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, dapat huminto ang mga sasakyan sa mga checkpoint upang mainspeksyon gaya ng nakagawian. Tulad din ng mga normal na checkpoints, mainamaan nila kung nakahanda na ang mga ID upang maging mabilis ang proseso. Ang driver's license at mga identification cards ng mga driver at mga sakay nito ang sinusuri. Paliwanag ng mga otoridad, ginagawa nila ito bilang doble ingat at pagtitiyak sa kaligtasan at upang hindi makapasok sa matataong lugar ang mga kaanib ng Maute. Ang mga hindi makakasunod sa kanilang mga panuntunan ay kanilang kakausapin at pagpapaliwanagin. Tiyak din ayon sa mga sundalo na dadamputin nila ang mga kahina-hinalang tao at mga kaduda-dudang bagay na kanilang mapupuna. Nananatili namang positibo ang tugon ng mga sibilyan at motorista sa mas pinahigpit na seguridad, lalo tiwala sila na para rin ito sa kanilang kapakanan. Samantala, walang pinipiling oras ang inspection dito at kahit anong oras nga ay nagkakaroon ng inspection mula rito sa Iligan City patungo sa Marawi City. At kung minsan umahaba man ang pila rito, gaya ninyong nakikita sa aking likuran, ay wala namang reklamo rito ang ating mga kababayan, lalo't batid nila na ito'y para rin sa kanilang seguridad. Para sa Bayan, kasama si Albert Lusario, ako naman si Alan Francisco, Iligan City. Maraming salamat, Alan Francisco. Naniniwala ang palasyo na malaking dagok sa mga teroristang grupo ang pagkakasakote sa ama ng Maute Brothers na si Kayamora Maute sa Turil, Davao City kahapon. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, tiyak na napigilan ang mga nakalinya pang tangkang paghahasik ng teroristang grupo dahil sa pagkakasakote kay Kayamora. Ani Abella, pinutol nito ang cycle of lawlessness sa ilang bahagi ng Mindanao na isa niyang welcome development sa gitna ng nagpapatuloy na pagsugpo sa grupo ng Maute sa lungsod ng Marawi. Sa kabila nito, patuloy na nananawagan ang Malacanang sa publiko na manatiling mapagmatsyag sa gitna ng kasalukuyang sitwasyon, partikular na sa Marawi. Naaresto si Kayamora ng mga operatiba ng Task Force Davao sa isang checkpoint sa Barangay Sirawan kasama ang isa sa mga asawa nito habang nakakuha din ng mga otoridad ng ilang piraso ng armas at mahigit 300,000 piso. Cellphones at several identification fictitious identification cards at saka about 300,000 cash. Sir, na-determine na po ba natin kung ano po yung pakay nila sa pagpasok ng Davao City? Isa yan sa inaalam natin kasi siyempre hindi mo naman pwedeng tanggapin kung ano yung sinasabi niyang reason, but we have to get all the different points to connect. Bakit siya pupunta ng Davao? Pero sir, under interrogation pa rin po siya or under interrogation pa po siya or tapos na ho? Ngayon ay under the custody siya ng PNP and the appropriate charges and the return of warrant will be implemented. Now, may mga bagay na confidential, like for example, yung eksakto kung saan siya nakakulong ngayon. It has to be confidential. Sir, meron po bang pag-uusap na itong papa ng mga Maute Brothers ay ipapalit dun sa mga hostages ng Marawi City ngayon? Walang ganyang pag-uusap. Thank you, sir. You're welcome. Benji Caballero from Sutang Kudarat. Good afternoon, sir. Good afternoon. Tanong lang ho namin, kasama ho ba doon sa reward money yung father ni Maute Brothers? Wala, hindi. Negative. Ang sinabi ng ating presidente, yung magkakapatid na Abdullah, Omar, Madi, yung tatay hindi kasama.
Last question ho. Yung mga surrendery ho dito sa Sultan Kudarat, ano ho ang maibibigay ho ninyo sa mga kasundaluhan ho ng 33rd IB kung saan doon ho nag-surrender yung mga guerrilla NPA ho dito sa Sultan Kudarat? Mag-a-avail sila nung tinatawag nating Comprehensive Integration Program or CLIP, no? Bali, tatanggap sila ng 50,000 worth of money for livelihood, initial 15,000 sa parang mobilization, and then bibigyan sila ng training kung anong klaseng livelihood yung gusto nila. Maraming program na inilaan si Presidente dito. Later on, may mga plano siya na siya lang yung mag-a-announce, like for example, kung paano natin pwedeng endingan itong conflict kung tapos na kung hindi maging successful yung peace negotiation. But initially, yung lalaman ng clip ang mamatatanggap nila. Hi, sir. Sir, I'm Jolly Mario from CNN Philippines. Sir, clarify ko lang yung when you mentioned about yung sa video, sir. Sir, tama, sir, after they secure Marawi, they would march to Iligan and kill as many people as possible. Tama yun, sir? Yes, sir. But, sir, what's the end goal for them? After killing people in Iligan, how will they escape? Or Actually, what they want is to establish an Islamic caliphate or Islamic state, which is the Marawi city. Just like what the ISIS did when they captured Mosul in Iraq. And they thought that the people of Marawi will join them and cheer and accept them, and this population will be part of their Islamic state. But they underestimated that. So they are going to use a combination of force, intimidation, firepower in order to make the people follow them. Yun ang talagang, kaya nga sinasabi natin na this is a clear rebellion case, dismembering a part of our Philippine territory. Sir, last. Sir, kamusta yung efforts natin, sir, para sir makuha yung mga hostages? Because it's been a while na nasa sila ng mga Maute. Right now, ang ginagalawa na lang ng Maute sa Marawi ay maliit na area na lang. Pero intense ang fighting because we forced them to join together, and that is actually our strategy, to have one decisive battle against the Maute. Now we are actually enjoining the civilian person in the area if they have any information that can pinpoint the location of the hostages, and we will conduct rescue operation. Thank you, sir. Yeah. Michael Sixto, sir, of Bombradio Cornal. Sir, matanong lang po, ano po yung standing order na ipinilabas po ni Pangulong Duterte doon po sa kay yung ama po ng dalawang nahuli doon sa Davao? Yung kay Maute General. Well, ang sabi ng Presidente ay prosecute Kayamora Maute because he is principally involved in this particular rebellion. Ang tawagan namin dyan, siya yung the godfather, the provider of funds. And of course, tingnan din natin kung meron tayong makukuhang mga information na pwede nating magagamit para mapadali ang trabaho na to. Sabi nga ng Presidente, it is really very easy to clear Malawi, but we want to minimize the damage in the properties, in the building, and we want to spare lives of innocent people. That's why it's really very hard for us because we are adhering to the rule of law. We would like to, destroy and defeat all these Maute with minimum loss of innocent lives. Okay, sir, follow-up question. Now, doon po, sir, sa kay Superintendent Noblesa, na na-mention po ni Presidente bago lang, ano pong mangyari doon sa kanya, sir, na nilink doon sa supplier ng mga Maute? Noblesa has been a conduit of the Maute and the ISIS in the transfer of funds. She has been receiving funds from abroad, from Al-Dafiri, yung nahuli na Kuwaiti, and Rina Ranap, yung asawa niya. And also, there are so many instances that Noblesa sent funds to different groups here in Mindanao. Yes, sir.
Okay, thank you. Kayamora, Maute. Congan Alfonso Balawak, the second wife of Kayamora Maute. Also Aljon Salazar Ismael, the driver. And Ben Sarali Tingaw, another male companion who happens to be the husband of Norhana. Also recovered during the incident were 363,000 pesos cash. Of course, their vehicle, a Toyota Grandia van, color black, with plate number MES 219. Several ID cards, personal belongings, and other pieces of evidence. Mr. Kayamora and 4 other companions will be detained here at DCPO and will be charged under the arrest order number 1 issued by the Secretary of National Defense for rebellion. This apprehension of Kayamora Maute, together with his companion, is a big blow to the Maute ISIS terrorist group. As the patriarch of the Maute clan, Mr. Kayamora Maute is considered as one of the brains of the Maute ISIS terror group. Thank you. Okay, aside from the arrest order number 1, we also have in our possession copies of the warrants of arrest for Abdullah Romato Maute and 89 others, which includes Kayamora Maute for kidnapping and serious illegal detention for 5 counts, and another warrant of arrest for Norhana Balawag Maute for violation of Presidential Decree 1866 for illegal possession of blasting caps and incendiary devices issued by the Regional Trial Court, 12th Judicial Region, Branch 11, located at Malabang, Lanao del 2. So these are the standing warrants of arrest of Kayamora and Norhana Balawag Maute. They are now ready to entertain. Table is open for questions. Sir, let me know how sure we are that the person that was being here right now, the same person that will send the brain and deliver the how sure we are that ano ba, kung makakatandaan natin na 2.20 yes, first of all, the basing on the picture muna, no? And secondly, the person confirmed his identity, and of course we will have other identifying identification procedures later on through his fingerprints and other scientific means of identification. So sir, for clarification, ating pinag-iis kaya mura Maute? Yes. Sir, did he also admit that he is one of the brain of the Maute group? That is still the subject of our investigation. He has the right to remain silent, and we will not pursue that matter unless he is assisted by his lawyer. Sir, does that mean that there is only one Kayamora Maute? Or may mga kapangalan? Or may mga... Very specific naman, ano? With the middle name. Kayamora Makaraya Maute. Sir, did you present an ID? Yes, he did present an ID with a different name, but later on he admitted that he is Kayamora Maute. Tends to be to come here to Davao City to plan a medical check-up. Are you going to ask physician
Well, that is his reason for proceeding to Davao City, and looking at him, I think he also needs medical. Sir, saan sila i-detain dito sa Davao? Saan sila i-detain? He'll be detained here first, but when the time comes that we will return him to the court of origin, it will be determined by the judge who has jurisdiction over him. But of course, we can always request for transfer of venue if there is a need. We are still asserting that subject matter is still a subject of further investigation. Before you answer, please identify yourself and the network and the station you belong. And sir, just out of the video we will be inquiring. Sir, earlier reported kasi, Mr. Maute, nasa likod siya ng Mr. Safe mismo. Tapos, nakabalot siya ng malong. And naka-surgical mask. Ang una nakita nila pag-aabri sa covered by clothes? Wearing surgical mask? Pangalong or? Yes, for the specifics, they give you to Commander of Task Force. Dito nila nakita na mayong gagawin naniniling based on the report of the apprehending officer in Sirawan checkpoint, cloth na nakabalot sa katawan niya, pasukin niya sa mukha niya. So, ngayon nagiging suspicious yung ating mga officers na nandoon sa checkpoint. So, is it also confirmed that he was wearing a surgical mask? Not surgical mask, parang binalot lang niya yung ulo niya. Malumit? No, yes. With a cloth. Sir, first ako meron na muna natin po ng lingo niya pagkada regime niya dagan sila di sa December sa magpasaya po das na kalisan sa ilang so ang pangalan niya based on the initial interview regarding sila ng Cotabato City as to the other places na pinanggalingan nila, that's still the subject of our inquiry. May bounty ko ba? As of this time, I am not sure about the bounty. That is the list of our concerns. Sir, is he, Johnny has never from Jamaica, is he verified na connected to the Maute brothers? He said he is the father of the two Maute brothers. Are we deploying additional troops here in GCPO or ni-research na baka kuhanin na ng mga kasama nila? As of this time, I think the security of the camp is enough. No need to put additional. But it's the call of the city director. Kung saan man siya madidetain, I'm sure the camp is well secured. May mga impose ko ba tayo kung baka the present security operation that is being conducted by the Joint Security Forces in Davao City with Task Force Davao and Davao City Police Office is enough, considering just this morning with the tight security na ginagawa ng Task Force Davao at ng Davao City Police Office, nakuha natin yung isang pinakamalaking ulo ng Maute. Last week, sir,
right, sir, what would you think will be the impact of this arrest to the Maute group? Ano ba? Kaya ba na kaya tinatawag ito sa we really cannot ascertain kanya mas but as the patriarch and the father of the Maute brothers, kasi sa Maranao clan malaki ang papel ng father, ng patriarch. Kaya nga during the heydays of this, yung mga early days ng Maute group is considered as the brains, being the patriarch of the Maute clan. And I guess meron pa rin, may effect pa rin ito in persuading his sons to stop the fight in Marawi and once and for all surrender to the government forces. That is still the subject of our further investigation and verification. Hindi po ng Armed Davao. Sir, ito yung plano nila magpagamot ito. Does it mean, sir, na gusto nilang mag-surrender talaga dito sa Bayan? That is a statement na kailangan i-verify. It could only be an excuse. It could only be an excuse. We're not believing all what he says. Ano yung naib ng nag-isip mo ba siya ng pagkakot? Ano po yung response natin? Ano yung iniinda na, sir? Inuubo siya eh. So, hindi naman niya sinabi kung ano yung specific illness, but he is taking medicine. I'm not competent to evaluate kung ano yung para saan yung medicine na yun. Hindi ba siya na-check up? Since Initially, check up lang ng 911 for general fitness. Do we have information or intelligence report that merong plot na gagawin ng Maute dito sa Davao City before we apprehended them? You know, we have always considered the Maute ISIS as a threat to Davao City and the nearby places here in Region 11 because they have been attempting to disrupt the peace in the city and in the region. That's why we are taking no chances. That's why hinihigpitan natin yung mga checkpoints, nag-conduct ng maraming security activities ang Task Force Davao at saka DCPO. So in short, we consider them as threat to Davao City. Sir, relating lang din dun sa nakaraan na September 2 bombing sa night market. Maute members din po yung mga suspect doon. Do we have information that they were also there were also parang connection or may mga roles din sila dun sa night market bombing? Definitely, the September 2 bombing in Roas Night Market was perpetrated by their group. So, it's very possible na ulitin nila yon to divert attention doon sa Marawi. So, sir, may direct connection po ba? May nakita kayo? As to the direct connection, that is the subject of testimonies and evidence doon sa kaso. Ongoing na yung kaso. Okay, we will be entertaining the last 3 questions. May information po ba, sir, if may mga Maute members who are already missing? Yes, there are various information that we have been confirming. They have been, as I have said, they have been attempting, but as to the exact identities of these persons, we cannot ascertain yet. Kasi siyempre kung papasok dito yung kanilang sympathizers or maybe their sleeper cells, hindi naman yan magpapakilala. So we are assuming that they have sympathizers here.
More questions? Medyo, kung wala, you know, I'm sure at this time nakikita na ng Maute brothers and their supporters, no, na arrested. Nanonood parati tsaka nag-Facebook yata yung mga yon. So they now see their patriarch and they are holding hostages. I want to tell them, alagaan nyo yung mga hostages and we will also take care of your patriarch. Before dun sa task force Davao na checkpoint, may posible ba na dumaan pa sa iba pang checkpoint? And is it pa alarming na parang hindi sila na-identify ng mga sundalo natin doon sa checkpoint na dinaanan nila? You know, hindi naman lahat ng pulis, lahat ng sundalo, Superman, ano? Kung nakalusot man sila dun sa checkpoint, ganun kahirap yun. In fact, kita nyo naman yung kanyang mukha, kung hindi mo talaga siya tititigan, medyo mahirapan ka dahil naka-crew cut na siya ngayon. So, maybe our personnel dun sa Sirawan checkpoint, mas alert, mas matalas yung paningin, kaya na-identify yung ating suspect, ano. So ganun yan. Not all police or soldiers have the same sabihin na natin eyes and ears or perception sa isang suspect. Minsan instinct mo lang kagaya nun, yung isang sundalo natin naramdaman niya something is wrong with this. Bakit biglang nung makita yung checkpoint nag-attempt itago yung mukha? So, those are some telltale signs of merong something wrong na kailangan mo i-dig deeper. Sir, hindi po lang kaya nagagawa. Ano status ng driver nito? It's still the subject of investigation and verification. Anyway, we have 3 days to determine kung siya ay pwedeng isama sa rebellion because of the evidence recovered doon sa sasakyan. And we will brief you later kung anong maging disposition sa kanya. And the other persons doon sa vehicle. Clarification lang po. Parang saan po namin yung balik po yung mga identities po nila para mas klaro po sa akin. Yung names nila. Okay, number 1 is Mr. Kayamora Maute. Then his 4 companions are Norhana Balawag Maute. Based on the initial interview, she is the daughter of Mr. Kayamora. Then Kongan Alfonso Balawag, second wife. Kongan, Kongan. Then Aljon Salazar Ismael, he is the driver. Then Benzarali Tingaw, Benzarali. And apparently, he is the husband of Norhana. Yes. No, he's the son. He's the son. Yun yung nasa Marawi na tinutugis natin, but he's not included here. Before we wind up, let us hear some message from our regional director. Okay, thank you very much for your presence here. I would like also to congratulate and commend the alert and vigilant members of Task Force Davao, supported by the Davao City Police Office personnel, particularly Toril Police Station, and all those who have contributed to the successful arrest of Kayamora, Maute, and the others. So with that, thank you very much and good evening to all of you. Thank you for that ends our breakfast. Thank you for joining us. Mao ni si katong patriarch na siya ang mga ginikanan natong mga Maute sa posibleng naatanon dito sa may Marawi.
kani po ang iyang tapad karon, posible nga mao ni iyang asawa, no? Ngayon ni iyang asawa nagsigi og kuan si panampung kining si Mr. Maute nga giingon nilang founder, ubay-ubay sa gid pod ang nagklaro ni compare nila ang gi-compare nila ang now ani sa katong naa dito sa mga wanted person. Kay medyo napay gamayng kuan diri ginaplastar pa. Duha ka mga babae ang kauban ani. Tapos si Mr. Maute nga mo'y patriarch ni nga Maute tempat mamaksa. Kay max. Gidala na karon ni Chief Superintendent Garland siya nag-uban ani nagiunita niya ang medyo hinay na niglihok si Mr. Maute. Hinay na siya og lihok. Makaingon kita nga masakito na gini siya, nakakuan ni siya sandal, nakasandal, nakamalong. Unya sige. Na si Alan diri. Pagawas na mi diri sa conference room sa Davao City Police Office. Hinahina na nga mo kanaog ang tigulang Maute nga mauni siya ang posibleng magsilbing susi ni siya unya no sa malinaw ang kuan, malinaw ang Marawi kay gigunitan na ni karon sa atong mga otoridad sa atong mga otoridad kining kaya lang ha kay medyo lisod kauban karon si Senior Superintendent Alexander Tagum giban na niya with General Garland panaog nami unya katundo ka mga babae giskortan pud og mga lady policewomen lady police kaya lang kay pasulod ta diri sa unsa ni siya facility nga custodial investigation division no posible kung tanaw na to makasulod po batani kay posibleng siradan na ni karon dito siya sa ID investigation division for further investigation of course kung unsay sulod aning nga mga lakang no dito sa sulod si Senior Superintendent Alexander Tagum pasaylo kami kay medyo busy kayo ha karong mga oras naana sa sulod mismo sa investigation division room si Mr. Maute katong tiguwa nga Maute aron nga tinuon pa ang dugang pa nga mga impormasyon. Sigurado ta katong panawagan ni Chief Superintendent Garland nga kung nasayod na o posibleng nasayod na ang mga Maute nga mga naa karon dito sa Marawi, posibleng muhumok ni sila karon. Og iyang panawagan at imanon pagayo ang ilahang mga imanon pagayo ang ilahang mga hostages kay para atimanon pod nila kining tiguwa nga Maute nga naa karon sa makakamot sa atong mga otoridad particularmente sa investigation sa Davao City Police Office. Hinahinay tagawas kay gisiradan na ning investigation division room no. Kining ato ang nahimutangan karon ground floor ni siya sa DCPO building. Kay pakibasing pwede tang maka-interview kay kay unsay sunod ani kung di ni mabisi ni si sir. Kaya naman ko siya ka-istorya sa telepono si Senior Superintendent Alexander Tagum. Perting kuha na karon, perting bisiha karon sa dakbayan sa Davao considering nga mauni siya ang pinaka dako nga balita karon mga panahon nga mao gyud ang founder. Kadali busy kay siya. Kaya lang kay basin pwede na kuha si sir. Kadali lang kay busy pa kayo si pwede Bago na ng president, interview kayo? Hello sir. Sir, maing kuha sir. Sa brigada ni Sir Time Davao sir. Sir, kasi next move ani sir? Nagatag man may time sa inyo para mangutanom sa mua. We gave you a press conference. Murag unfair man siguro sir na maghatid na punta ka. Sige, okay lang sir. Okay, sir. No problem sir. Okay. Si Senior Superintendent Alexander Tagum. Unya, dahil lang kay medyo busy pa karon ang atong mga otoridad. Nga naa diri kining room, max kanang room.
mauna diya ang investigation division, di na dito ang Maute. Kung mayong kag dito sa Gawas Max, kung mayong ka mga kabrigada o all over the world, so man, world man na itong gireportan ron. Oh, dirita sa Gawas. Panaog ta diri sa may building sa mauni siya ang lugar ay landa iko ani pakita lugar nga kundiin naa diri ang tiguang nga Maute ug sigurado ta nga dunay dako kay ning epekto para sa mga Maute nga naa karon dito sa may Marawi nga nakigabatok gyud sa atong mga gobyerno. Na unsay sunod ani nga mga pangitabo, let's remain to be seen. Kana ang sunod itong katangatangan mga kabrigada. Katangin diri sa itong Brigada News Davao page. Of course, ang itong Brigada News FM Davao, live usap ka na siya sa via Brigada application. Pwede nyo itong i-download aron nga inyo na madunggan bisag asa mong suok sa kalibutan ang atong Brigada News FM Davao. Balik taon nyo taod, kauban natong cameraman, of course, si Brigada Max natin. Kauban ang si Brigada Rul Burgos. Kredibok ang team sa coverage team sa Brigada News FM Davao ato kining ihatod blow by blow unsay mga sunod pangalakang unya niining pagkadakop sa tigulang nga Maute nga dunay dako kay ning epekto para sa mga Maute brothers o Maute family nga naa karon posibleng nakigapatay pa ditong debita sa may Marawi City. Ano po yung nararamdaman mo ngayon, sir? Ito nga, hindi na tuloy yung pagtigap ko sa doktor. Naghirap maghinga. Ano pa po, sir? Naghirap lumakad. Ano po sakit ninyo, sir? Ano po ang sakit ninyo? Diabetic. Sir, kailan niyo po huling nakausap yung mga anak niyo? Ano? Kailan niyo huling nakausap yung mga anak niyo? Walang tiyak na month. Pero matagal. Matagal na. Tagal na. Ngayong taon? Ngayong taon po? Ngayong taon, hindi ko maalala. Nagkita pa po kayo sa Marawi, sir? Nagkita po kayo sa Marawi? Marawi. Nagkita kayo? Kailan ho kayo uling nagkita? Marawi? Opo, sa Marawi. The other day, galing ako ng Marawi. Other day po? The other day, galing. Nagkita kayo doon sa Marawi ng mga anak nyo? Hindi, wala kami magkita. Sir, may politiko po ba sa Lanao po na konektado sa inyong grupo po? May politiko po ba daw na taga-Lanao na konektado sa Maute Group? Ano? May politiko po ba daw na promoprotekta sa inyo? May politiko. Politiko. Opo. Na konektado sa inyo, sa Maute? Pasuporta niyo. Halimbawa, kunyari po, may mayor po na sumusuporta sa inyo. Sila po yung nagbibigay ng pera kung may mga gagawin po kayo, mga ganun pong bagay. ano yung kayo? Grupo niyo po? Grupo. Hindi ako... Kung yung grupo niyo po... Hindi ako kasama ng grupo nila. Kapangalan lang. Sir, kung may panawagan niyo po sa mga anak niyo? Ano po yung gusto niyong sabihin sa mga anak niyo? Sir, yung mga anak niyo na si Abdullah at saka si Omar, ano pong panawagan ninyo ngayon? Gusto ko walang kapalit ang katahimikan sa Lanao. Kailangan walang gulo. Kaya kung mangyari may longer ceasefire
Longer ceasefire po. Gusto niyo po ba mag-surrender sa ceasefire? Ceasefire lang po, hindi yung talagang Mag-surrender sila. Mag-surrender sila or mag-stop na talaga. Yan nga, kung may walang kapalit yung katahimikan. Gusto niyo po ba, sir, na sumuko na sila? Gusto niyo po ba na sumuko na sila? Anong ibig sabihin ng sumuko? Surrender. Surrender sa gobyerno. Para wala nang bakbakan sa Marawi. Actually, magkasama sila sa programa ni President maglinis ang resulta katahimikan. Ano pong linisin nila, sir? Ano pong linisin nila? Tulad ng drug, malinis ng drug, katahimikan ng kapalit. Maraming salamat po. Thank you po. Mo ni mga kabrigada no, ang mga butang na nakuha kanila sa ilang sakyanan, kwarta almost 400,000 pesos. Granada kaganina mo na atong gipakita ganinang buntag. Oo, okay basin. Ang armas mga kabrigada no, ang .45 caliber nga dunay mga bala sa atong makita diri o unom nakabuk buhing bala sa .45 caliber mo to dito ang 45 caliber mga kabrigada no. O ang salapi nga nakuha mismo sa sakyanan kaganina ni sa sakyan sa founder sa sa Maute Group. Okay, gipagawas na ta mga kabrigada no. O okay, mo to ang chance no sa tanang media gipasulod sa kwarto kung asa nakabutang detain ang leader sa Maute Group mga kabrigada. So ang iyang gipang-istorya, ang iyang sakit nga diabetes daw si Tatay Maute o to gihimakak niya no na miyembro siya sa grupo ka-apelyido lang daw niya ang Maute Group mga kabrigada. So buto ang panawagan po niya sa iyang kuan nga stop na ang gera o gusto usab niya o kahilom or kalinaw sa lanaw. Boto atong gamay nga impormasyon gikan sa kang Tatay Maute mga kabrigada. Kinigyapod si Brigada Ruel Burgos para sa 91.5 Brigada News FM Davao, Music and News Authority. Okay na? Okay na. Kumana. Siguro, sige pa ko. Okay. May gabi sa tanan mga viewers nato sa Brigada News Davao page. Nakita to natong kwarta mga 400,000 plus. Kaganina naobserbahan nato si Tatay Maute nga daw gidinay na niya nga dili ko na siya miyembro, pero sa diyang ikumpara tong iyahang naong nga medyo giupaw na siya og katong wanted nga mga tao, siya gyud mo gyud ang profile sa iyang eyebag, sa iyang tanan-tanan gyud nga barog, kali lang hinay lang siya, slow moving na siya. Amo tinuod bang slow moving tungod kay namagud siya kuan na siya gibalatian sa iyang tiil nga perting hubaga gyud ka sa mga panahon na. Unya mo balik ta pag abuton niya ni Presidente Duterte. I understand nga nangita lang og sakto nga oras. Mali si Presidente sakto nga oras sa Presidente kay aron sa gid pod nga iyang pakikitaan kining Maute leader si Tatay Maute. Kay labi na ang panawagan niya nga gusto niya og kalinaw para sa Mindanao. Yes, unya ha, i-reserve na mo nga mga battery aron pod nga
masakto ang atong coverage niya taon. Og salamat kayo sa pagsunod sa atong mga kabrigada sa live streaming all over the world. Rest assured nga among yung ihatod kung unsay mga dugang pang mga updates diri sa may Davao City Police Office. Di adiri karon si Tatay Maute kauban niyang asawa ug iyang anak ug iyahang umagan.